Welcome back to my channel. So, for today's video, gagawin ko ang makeup look na ito na nakikita nyo sa inyong harapan. Orange and yellow eyeshadow. Let's start! So, ang una natin gagawin ay mag-spray tayo syempre ng face mist gamit ang Skin Love Collagen. And then, liquid foundation. Gagamitin kong liquid foundation is yung Estee Lauder Double Wear Makeup. Shades is 1W1. Diba? Ang puti. Di ko alam kung anong gagawin kong kasi ang gusto ng ate ko ay slow ako ngayon kasi may gagawin daw siya sa akin. I don't know kung ano. syempre pati legs. Leeg pala. Legs. Leeg. Yan, para pantay yung kulay. Yan na. So, next, yung foundation powder naman. Gagamitin ko is yung Lancome Paris. Gamit ko is yung powder brush ni Ann Klutz. So, after ng powder foundation, maglalagay naman ako ng concealer, Tolly Moly. Shade 02. Di makita. Sa'yo na yung 02. Ang mga dapat i-conceal. Then, sponge again. Ang next naman is eyebrow. Ang gagamitin ko yung Anastasia Beverly Hills medium brown. Ayaw nyo talagang mag-focus. Basta yun na yun, medium brown. Masanay kasi ako sa pomade. So, sa baba muna. Then, sa taas. Blend. Yan kaya sa brush. Kailangan. Cut na yung kilay ko. Actually, hindi talaga ako marunong maglinis ng kilay. Pinapatread ko lang siya sa mga happy brows. Kasi mas nalagyan ng korte pag pinapatrid. Yung marunong ng korte eh. So, pantayin nyo na lang. Ano naman siguro? Pantayin lang. Ganyan. Hindi pantay. Makapal yung kabila. Dagdagan natin yung sa kabila.
ba yan? Hindi ko ma... Next is i-conceal natin yung sa mga kalat sa taas and sa baba para mas makita yung shape ng ating kilay. Concealer, kahit ano naman pwede. Pero gamit ko pa rin kasi yung Stay Lauder kung ano ginamit ko sa mukha ko. Yun na lang din. Sundan nyo lang yung kilay nyo. Tapos blend. Oh, diba? Kahit pa paano may korte. Yan. Ba't yung tatanggal kasi yung ano ko? Eyeshadow naman tayo. Lalagyan ko siya ulit ng concealer. Concealer muna. Tapos, ikalat. Kasi, pag may concealer, mas makapit talaga siya, yung mga eyeshadow. Para sa akin lang naman. Ewan ko para sa inyo. Anong diskarte nyo? Ganyan. Ang kulay is orange muna. Orange. Ito. Masyadong malaki. Blend, tapos blend lang ng blend. Apply. Blend lang ng blend. Go lang ng go. Kasi ayusin naman natin mamaya. Pag nilagay na yung second color. Wala. Ipantay. Gusto ko ang kulay is yung orange, tapos sa crease is yellow. So, yellow ang gagamitin natin. Pero, Conceal ko muna. Lalagyan ko ng concealer. concealer ulit para sa crease natin. Para sa crease. Crease ko. Lagyan ng korte. Umiyak na ako. Tapos na. Sunod naman natin is yellow. From Beauty Grace Neptune. Yellow. Gamit ako ng brush. Ito na lang gamitin ko. Para mas madali. Look, look.
Lahat na nalagyan nyo ng concealer, yun din yung lalagyan ng yellow. Ang team natin is orange and yellow. Yan na po siya. So, next, orange ulit para sa under eye. Under eye. Gamit ako ng brush na flat lang. Bila kasi ginagamit ko. Kulang kasi ako sa brush. Kaya huwag nyo na akong i-judge kung ano ginagamit ko. Pati sa eye bag, para hindi masyadong halata yung eye bag mo. Hindi ko alam tawag dito, pero gusto ko lang talagang itry yung ito. Orange and yellow. Tignan natin kung anong kalabasan niya. Lagyan natin dito para mas kita yung korte. Ayan, ayan, ayan. Yan lang. Tinatry ko lang. Iba-ibang klase ng mga eyeshadow. Parang meron akong mask. Eye mask. At bagay ako ng Lancome ng mascara. Lancome Paris. Bibig ko. Apply ng fake eyelashes. Binili ko lang to sa Shopee. Only 69 pesos ata. Nakalimutan ko na, pero mga ganun lang yung price niya. So, ikabitan natin. Cheap! Ayan na po. Tapos na ang paglalagay ng liquid eyelashes. So, ang next natin is blush on. Coloret lang yung lagi kong ginagamit. Shades Ava. Grabe tulog. Oh, yung mag-focus. Stay na. Contour naman. Gamit ko is LA Girl. Contour para sa korte ng mukha. Uncutes pa rin, brush ko. Then, sa noo. Kasi, malapad ang aking paliparan. Tsaka sa baba. Kasi,
Para mawala si double chin. Ito ba? Ito. Siyempre, kukonturan din natin ng ilong para tumangos-tangos naman. Gagamitin ko ay pagkamay na lang yung gagamitin ko, daliri ko. Pero contour din. And highlighter. Isa na naman ang highlighter ko is Yoyoso. Sana makabili din ng mga bagong makeup. Balang araw. Charot. And let's brush. Kapal na ano ko. Mahilig ako sa makapal na false eyelashes. Para mas makita yung ganda ng eyeshadow. Kasi pag kayo manipis lang. Pero iba-iba pa rin naman tayo ng gusto. Kaya kung ano yung gusto mo, go lang. Sabay ka makita. Siyempre sa ilong din. Para ayaw makapalan na din ang highlighter dito sa ilalim. So lalagyan natin yan. Pero gagamitin ko. Pero pag hindi talaga siya para sa highlighter. Kulang nga kasi yung brush ko. Sa lips naman, gagamit ako ng Maybelline Super Stay. Yung nag-i-stay talaga siya. Napakatagal itong mawala. Kahit matulog ka. Pero wag ka muna magtututbrush. Ay, kahit mag-toothbrush ka, ang nakakatanggal lang talaga sa kanya is oil. Ang gagamitin ko is Self-Starter 130. Kasi medyo hawig magkakulay sila. Minsan dyan lang din ako pumipili ng lipstick sa kulay ng eyeshadow. So, iba-iba pa rin tayo ng gusto. So, mali yata ako. Dapat talaga ata sa taas ang start. Mali yata ako. Pero, kanya-kanya pa din yan. So, mag-aayos lang ako ng hair. Ewan ko paano ayos ang hair ko. Wait lang. Thank you for watching. Please like and share. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Bye!